Welcome back mga idol. Mayroon naman tayong panibagong video. Ang ating imumukbang ngayon ay pork curry. At saka mayroon tayong kanin sa likod. At saka mayroon tayong pipino. At saka sibuyas mga idol. At saka mayroon din tayong sauce. Ito mga idol oh. Mayroon tayong mga sauce dito. At saka maraming salamat sa aking mga solid supporters, sa aking mga subscriber na walang sawang pagsuporta sa aking mga video. At saka sa aking mga silent viewers, maraming salamat. Bago tayo mag-umpisa, pray muna tayo. So ano pang hinintay natin mga idol? Umpisahan na natin to. Ito muna mga idol oh. First bite. Ito mga idol. Yummy. Kain tayo.
Maraming salamat sa panonood ng aming mga video. Kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like, and share. Pakipollow sa aking FB page, Mr. Dan Vlog. Bye-bye. See you next video.